lang ako guys kasi nagmo-moist yung camera ko. So, see you later. Shower lang ako and then, bihis. Hi guys! Good morning and welcome back to Kiroky Fraco's channel. Ngayon, medyo malamig. Sobrang nag-drop yung aming temperature. So, it's +1. Kaya sobrang tinamad ako. Plan kong pumunta ng gym. Pero, no. Wala rin akong plan na mag-walking sa labas. Pero, good thing is, I have another option para magpawis to sweat. I have another option to sweat. So, yun ang ipapakita ko sa inyo today. So, ang tawag dyan sa atin is, I think, binabasa siya as sauna. Pero, dito sa Finland, tinatawag siyang sauna. Okay, so the first thing to do is turn on the sauna. So, itong bahay namin, meron kaming sauna. So, let's go and turn it on. Yan. Hintayin lang natin siyang uminit at mag-get ready na ako. Anyway, I'm not gonna be naked today kasi hindi pwede. Hindi dapat. So, hindi pa masyadong mainit. Ang temperature pa natin ngayon is 35. So, hintayin natin siyang mag-40. Buhos-buhos. Yan. So, normally, pag nagsasauna sila dito is naked. Kahit sa mga public places like yung kanilang mga swimming areas. Ganon. Naked talaga and it's okay. Iwalay naman kasi ang lalaki sa babae. So, hindi kayo magkasama. So, it's fine. So, okay guys, I'm out. 5 minutes, 10 minutes. It's fine. It was 45 degrees Celsius. So, yun yung init niya. Pero sa liit ng sauna namin, sobrang init na siya. So, kita nyo naman kung gaano ako kapawis. Yan. So, nag-moist yung lens ng aking camera. Thank God. So, yan. Nag-moist siya. Ayan. So, mag-shower lang ako. And then, prepare and see you later. So, yun guys. Tapos na tayo sa ating video for today. Ayan, naka-blow dry na yung aking hair. Nakaayos na siya. And ready na ako gumana. So, more refreshing feeling. Mas refreshing yung feeling at mas energized. So, I think gagala ako. Bye and God bless.